ba naman kayo? Bakit gusto niyo akong ipahamak? Talaga bang wala na kayong pagpapahalaga sa amin ng mga anak niyo? Puro bisyo na lang bang nasa isip niyo? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang mga magulang ang dapat na umakay sa mga anak tungo sa matuwid na landas ng buhay. Ngunit paano kung siya ang naligaw? Paano na ang anak na sa kanya'y umaasa? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Rico sa ating dunang sa kanyang panahon. Tay, ito pong perang kinita ko sa pagkakargador sa palengke. Yan, ganyan. Ibigay mo lahat sa akin para hindi ka na nasasaktan pa. Sana po, tirahan niyo kami ng pangkain, di ba, Rhoda? Opo, Tay. Oh, Kasi po gutom na po kasi isa ka pang gagay. Ha? Kulang pa nga ito sa dami ng gustong bilhin ko ha? Magtitira pa ako para sa inyo? Kasi po, Tay, kaninang tanghali pa po ko, hindi ko makain. Gusto mo sampal? Ha? Rhoda, Gusto mo sampal? Rhoda, hayaan mo na kayo tayo yung pera. Mangungutang na lang ako sa tindahan ng pangkain natin. Yun. Mabuti pa itong kuya mo Marunong umintindi. Hindi ka na, Rhoda. Umutang na tayo. Stoy. Sandali. Tay. Simula sa isang linggo, Rhoda, makinig ka. Magtatrabaho ka na doon sa kalendarya ni Aling Edad. Pero, Tay, paano po yung pag-aaral Bahala ko? kang mag-ayos ng schedule mo. Basta magtatrabaho ka na para madagdagan naman yung nakukuha kong pera. At para hindi ka na rin humihingi ng pagkain sa akin. Tay, paano po kung mahirapan si Rhoda? Ano? Graduating pa lang siya ng high school. Kung hindi niya kaya, simple, huminto siya sa pag-aaral. Ang importante, kumita ka, tanga! Bakit po ganun si Itay, Nay? Mas gusto pa niya ako magtrabaho kaysa mag-aral. Oo nga po, Nay. Di ba dapat siya pong magbigay sa amin ng magandang kinabukasan? Huwag niyo nga pagsalita ng ganyan ng ama niyo. Rico, Rhoda, Nay, mga anak lang namin kayo. Dapat sumunod kayo sa gusto namin. kung ganun po pala, yun din ang gusto nyo. Oo. Para medyo lumuwag naman tayo. Kaya ikaw, Rhoda, Nay, huwag ka nang magreklamo. Dahil pag nainis ako masasaktan ka sa akin. Kayo pala, Nay. Bakit na parito kayo? Dahil sa nabalitaan ko, totoo ba nati? Totoo bang pati ikaw, nagdodroga na rin, katulad ni Emong? Alam nyo, ang layo nyo dito sa amin, pero ang lakas nyo sumagap ng chismis. Sino naman nagsabi niyan? Hindi na importante pang malaman mo. Dapat noon pa, hiniwalayan mo na yan si Emong. Dahil sisirain lamang niya ang buhay mo, pati na mga apo ko. Ano ba yan? Nakakasira naman kayo ng araw. Anak, hiwalayan mo na si Emong. Iwan mo na rin ang shabu. Habang may panahon pa, kailangan ka ng mga anak mo. Umalis na nga lang kayo. Narinig din ako sa kadadaldan nyo. Hindi pala chismis ang nabalitaan ko. Nagda-drugs na rin si Inay tulad ni Itay. kaya pala inaayunan na rin niya si Itay sa mga gusto niya. At maaaring yun din ang dahilan. Kaya pinagtrabaho ko na rin niya para madagdagan yung perang pambisyo nila. Bakit ganun
si inay? Bakit gumaya pa siya kay itay? Alam naman niyang masama yun. Paano na po kami ngayon, Lola Maming? Ngayong pareho nang naligaw ang mga magulang namin. Labis ako nalulungkot sa nangyari sa inyong ina. Dahil nagpadala siya sa tatay niyo. Pero sana magpakatatag kayo mga apo, ha? Sikapin niyo pa rin lumakad sa tamang landas ng buhay. Hingin niyo ang tulong ng Diyos upang gabayan niya kayo. Rico, sala kumpunihin ang mga sira dito sa bahay namin. Ayos lang po yun, Mang Marco. Tapos na naman po ako sa trabaho ko sa palengke. Ikaw ba kontento na sa kita mo sa pagkakargador sa palengke? Wala naman po akong ibang mapapasukang trabaho. Meron. Oh? Bakit hindi ka mag-drive ng tricycle? Oo nga, no. Mas malaking kikitain ko doon. Kaya lang, kahit marunong ako magmaneho, wala naman akong lisensya. Ako ang bahala. Tutulungan kita. Oo. At sa'yo ko na rin ipapapasada tong isang tricycle ko. Ako, maraming salamat po, Mang Marco. Malaking tulong po ito sa pamilya namin. Huwag kang magagalit, Rico, ha? Oo. Mas matutulungan mo sina Emong at Nati kung gagawin mo ang tama para sa kanila. Mang Marco? Kasi habang nagtatagal sila sa ganong bisyo, lalong nasisira ang buhay at utak nila. Hanggang sa pati kayo, pinsalain na rin. Kaya habang may panahon pa, kumilos ka. Gawin mo ang nararapat. Ano ka mo? Namamasada ka na ng tricycle? Opo, Itay. Tinulungan po akong magkalisensya ni Mang Marco. Wala pa rin kwenta yung pamamasada ng tricycle. Maliit lang ang kita dyan eh. Mas maganda kung magiging tula ka na rin. Oh. Tulad ng anak nung isa naming katropa. Inay, Oh, Bakit nagulat ka? Maganda naman ang sinabi ng nanay mo. Kikita ka ng malaki roon. At baka yumaman pa tayo kung magiging matalin, ha? At mahusay dumis ka. bakit gusto... Talagang wala na kayong pagpapahalaga sa amin ng mga anak nyo? Puro bisyo na lang bang nasa isip nyo? nga. Yan. Ha? Bagay sa... Sino ka na magaling? Sa ayaw o sa gusto mo, ha? Makinig ka! Magtutula ka, ha? Naintindihan mo? At huwag mo kaming susuwayin dahil pag ginawa mo yun, ha? Dila mo lang ang walang latay! Okay na okay talaga natin, ha? Ang saya-saya! Iba talaga ang tama pag nakakabatang kaya. Oo. At lalo tayong magiging happy. Correct! Pag nakabili na tayo ng mas maraming shabu. Correct! Kaya dapat bukas na bukas din, ha? Pagtulak na si Rico. Tama. Ay! Nako! Napapatigilan namin kayo! Mga panak! Ano? Lola, hinuli po ng mga pulis si Nainay habang gumagamit ng bawal na gamot. Nakarating din sa akin ang balita, Apo. Kaya nga nagpunta ako dito sa inyo. Pero mas mainam na yung nahuli sila ng buhay kaysa naman sa mapatay sila. Lola, huwag po sana kayong magagalit sa akin. Si Kuya Pong ang nagsuplong sa mga pulis. Kailangan ko pong gawin yun. Dahil
Ang ibig nila, magtulak din ako ng droga. Mahal ko po si Nainay. Gusto ko pong makalaya sila sa shabu. Pero ayokong mapahamak ako, Lola. Nauunawaan kita, Rico, Apo. Tama lang yung ginawa mo. Ang totoo nga, iniisip ko na rin gawin yun. Naunahan mo nga lang ako. Ngayon hindi nyo nakasama ang mga magulang nyo. Sa akin na kayo titira. Oo. Upang magabayan ko kayo. Salamat po, Lola. Salamat po. Mga apo, huwag nyo sana kamuhian ang inyong mga magulang, ha? Sana tanggapin nyo pa rin sila kapag sila'y magaling at malaya na. Tama ang sinabi ko, Kuya Rico. 3 kami ipinasok ng teacher namin sa kaibigan niyang nangangailangan ng caregiver. Mabuti naman, magagamit mo na ang tinapos mong kurso. Dahil may trabaho ka na. At mas makakaipon ka na ngayon, Kuya. Dahil wala ka ng pag-aaralin. At matutulungan na rin kita para maipagawa itong bahay ni Lola Maming. Oh, bakit ka bumuntong hininga? Naalala ko lang sina Inay at Itay. Sana makasama na uli natin sila. May awa ang Diyos, Kuya. Darating din ang panahon na yun. Tama ka, Roda. At paghahandaan natin ang pagdating ng panahon na yon. Rico, anak, Inay? ako nga. Malaya na ako sa batas at sa impluwensya ng bawal na gamot. Salamat po, Diyos ko. Ibinalik niyo na sa amin ang nanay namin. Kuya Rico? Kuya, sino Inay! Rhoda, anak ko. Ang tagal po namin hinintay na makasama kayo uli, Nay. Alam niyo po, may maayos na akong trabaho. Caregiver na po ako. At si Kuya naman, may 3 ng tricycle. Lahat ng yun nangyari sa awat tulong ng Panginoong Diyos, Nay. Masaya ako sa tagumpay ninyo, mga anak. Patawarin ninyo ako sa mga naging pagkakamali ko. Pangako, magbabago na ako at hindi na mahuhulog pa sa bisyong yun. Natutuwa po kami ni Roda. Narito na kayo. Isa na lang po ang kulang para mabuo tayo. Si Itay. Malapit na rin makalabas ang Itay ninyo. Oo. At pagdating niya, sisikapin naming maging ulirang magulang sa inyo. Binibigyan ng Diyos ng katuparan ang pangarap ng mabuting anak sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang